Magandang araw mga ka-sound system. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa decibel. Saan ba daw galing itong salitang decibel? Paano natin siya magagamit sa ating pagse up sa sound system? At pakikipag-usap sa kapwa natin sound engineer or sound technician or sa ating kapwa operator. Itong salitang decibel ay nanggaling siya sa salitang Bell. Kung saan yung Bell is apelido siya ni Alexander Graham Bell. Siya yung nag-invento ng telepono, okay? And yung decibel, ibig sabihin nun is one-tenth ng isang bell. Kumbaga sa one meter, meron tayong one decimeter, okay? And yung one decimeter equals one over ten siya ng one meter, okay? Ngayon, paano daw ba natin dapat gamitin yung salitang dB or decibel? yung decibel unit ay ratio siya ng dalawang values. So basically, meron tayong pinagkukumparang dalawang values. Normally, siya ay input at output. Halimbawa, pag tinanong ka, gaano siya kalakas? Pag sumagot ka ng 60 dB, mali yun. Pag ang tanong naman is, gaano niya pinalakas? Pag sumagot ka ng 60 dB or 40 dB, 30 dB, So, tama yon okay? Ngayon, doon sa tanong na una, gaano siya kalakas, pwede kang sumagot doon, Sir, 100 dB SPL. So, doon, tama ka. Meron kang specific unit na binabanggit, which is yung dB SPL, okay? Ngayon, magbigay tayo ng halimbawa para magamit natin itong dB. Meron tayong amplifier kung saan ang input natin is 1 volt at 8 ohms. Okay? Ang ating output ay 100 volts at 8 ohms. For example lang, okay? In short, siya pala is pinalakas ng 100 times or yung gain natin is 100 times. Tatanungin tayo, gaano niya pinalakas? Pwede nating isagot, sir 40 dB. Ang formula niyan is 20 times logarithm of output, which is yung 100 volts over input mo na 1 volt. Okay? Siya is 40 dB. Ngayon, try natin siyang i-verify. Okay? May calculate tayo dito. 20 logarithm of 100 na output over 1 volt na input. So, siya is 40 dB. Okay? Ito siya. Then, another example, may amplifier ulit tayo. May input siya na 1 watt, may output na 1,000 watts. In short, pinalakas niya ng 1,000 times. Okay? Ngayon, gano'n niya pinalakas? Sir, 30 dB po. Ano yung formula nun? Ang formula is 10 times logarithm of 1,000 muna output over 1 watt na input. Sagot sa kanya is 30. Verify ulit natin siya. Gamit itong calcu. 10 times logarithm of 1,000 over 1 watt. So, siya is 30 dB. Okay? Ngayon, patatlong example natin is ganito. Meron tayong 100 volts na input at 150 ohms. Yung output niya is 100 volts pa rin. Pero 8 ohms na yung impedance, okay? Ang tanong, gano'n niya pinalakas? Kung voltage siyang pag-uusapan, maliwanag na wala siyang gain. So, 100 volts na input, 100 volts na output, in short, 20 times logarithm of 100 volts na output over 100 volts na input is 0 dB. Yan ay kung voltage siya ang pinag-uusapan. Ngayon, kung power naman, kinakailangan makompute muna natin yung power niya sa output and input. Okay? Yung kanyang output is 100 volts daw squared over resistance na 8 ohms. Itong formula na to is yung power equals B squared over R. Okay? Sagot sa kanya is 1250. Yung input naman is 100 volts pa rin squared over 150 naman yung ating impedance, okay? Which is 66.67. So, ito na yung dalawa natin pagkukumparahin. Ang formula is 10 times logarithm of power out over power in. Which is 10 times logarithm of 1 to 50 over 66.67 equals 12.73 dB. So, ganun pala, no? Pagka voltage, 0 dB siya. Pero sa power, magkaiba. Okay? Kasi magkaiba yung impedance niya sa input at output. So, basically, magkaiba yung power niya. Okay? Yun lang naman. So, doon sa tatlong example, sana, uh, maliwanag sa atin, saan ba ginagamit yung decibel? Ngayon, ito yung mga pag-uusapan nating units. Okay? Meron tayong DBM, DBU, or DBV na small letter, which is itong DBB na to, hindi na to ginagamit ngayon kasi siya ay nakaka-confuse dito sa patatlong unit na DBV na capital B. Meron tayong DBW, merong DBPWL, DBSPL, DBA, DBC, DBFS, LUFS. Actually, ito ay ilan lang. Napakarami ditong wala. Pero i-discuss ko lang yung medyo gamitin natin sa sound system, okay? Wala pa rito yung DBK. Ang DBK ay normally ginagamit siya sa pagka mga malalaking transmission na. Eh. Bawa yung uh, sa ating TV. Medyo malaki na yun. 1,000 watts yung kanyang reference. Then wala rin dito yung DB SIL, which is yung sound intensity level. Wala rin dito si DBB, DBZ, Okay. So ito lang yung ilan sa mga importante, okay? I mean, yung madalas gamitin sa sound system. Ngayon pagka nag-discuss tayo sa mga units na, yan, meron lang tayong dalawang uh, commonly used na formula. Yung unang formula natin is 20 times logarithm of V2 over V1. Normally yung V2 natin is yung output and then yung V1 is yung input. Or pwede rin siyang dalawang system na pinagkukumpara natin. Padalawa is 10 times logarithm of P2 over P1. Okay? P2 is yung output, P1 is yung input. Or pwede siyang dalawang system na pinagkukumpara. 20 times ang gagamitin kapag ang pinag-uusapan ay voltage. 10 times ang gagamitin kapag ang pinag-uusapan ay power. Okay? So proceed na tayo. Ngayon, itong ko, saan ba natin siya pwedeng gamitin? Una, dun sa ating casual na conversation sa mga kapwa natin sound operator. Padalawa, ito, importante to. Halimbawa lang naman, uh, may mixer tayo, okay? Analog na mixer. Then yung output niya, dinirekta natin sa power amplifier. Okay? Ngayon, si power amplifier, Meron niyang sensitivity sa likod, okay? Pwede siyang 0.775, pwede siyang 1 volt, pwede siyang 1.4 volts, okay? Ano ba yung ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin nito is amplifier sensitivity siya kung saan pag sinet natin siya ng 0.775 volts, yan lang daw dapat yung maximum natin na ipasok sa amplifier. Kung saan halimbawa, nagpasok ka ng 0.775 volts, nakaset siya ng 0.775 volts. Sinagad mo yung kanyang volume. Doon makukuha natin yung maximum niyang output na walang distortion. Okay? Considering na tama yung ating impedance matching sa amplifier at saka yung power matching doon sa ating amplifier at saka load na speaker, okay? Ngayon, sinet natin siya ng 0.775 sabihin, yan lang daw yung maximum nating pwedeng ibigay kay amplifier, okay? Kaso, ang ating mixer, DBU yung nakasulat. Ito, DBU siya. Ngayon, paano natin siya masasabi na 0.775, okay? So, yun, pag-aralan natin dito, okay? Unang unit natin is dBm. Reference niya is 1 milliwatt. Ibig sabihin natin, 0 dBm is 1 milliwatt. Okay? Ang formula is 10 times logarithm of milliwatts, kung ano man yung ating minimeasure, over 1 milliwatt. Again, yung nasa ilalim, ito ay yung reference natin na 1 milliwatt. Okay? Halimbawa, meron tayong output na 5 milliwatts. Ang formula niya is 10 times logarithm of 5 milliwatts over 1 milliwatt. Okay? Pag kinompute natin siya is 6 99 dB or 7 dBm. Okay. Yan ngayon, normal uh, normally ginagamit lang siya sa mga wireless transmission, halimbawa sa audio, yung ating wireless microphone. Nagre-range lang siya normally, uh, 10 to 50 milliwatts, meron pa nga, halimbawa, uh, 3 milliwatts lang, 5 milliwatts. Okay? So, sobrang hina. And yung ranges lang niya is 100 feet to 1,000 feet pa nga minsan. dBm May nagsasabi minsan si 0 dBm daw equals 0.775 volts. Partially tama siya. Nagiging tama lang siya kung may load tayong 600 ohms. Kung saan ang formula natin is yung ginamit din natin kanina, power equals b square or e square yung ating voltage over resistance. Kung ang resistance natin ay 600 ohms, okay? ang power natin is 1 milliwatt. Okay, reference natin na dBm is 1 milliwatt. So, 1 milliwatt times 600, square root natin siya is 0.775. Okay. So, nagiging 0.775 lang siya kung meron tayong load na 600 ohms. Next natin na unit is dBu. Sa mga unit natin, pagka nasa loob tayo ng hardware, ito yung pinakamadalas na gamitin. Reference level natin is 0.775. Okay? So yung 0.775 na yan, yan yung na-derive natin dito sa unit natin kanina dBm, okay? Ngayon, 0 dB equals 0.775 volts, okay? Ang formula natin is again voltage siya, so 20 na, ano, 20 times logarithm of V kung ano yung measure natin over 0.775. Halimbawa, may output tayo na 2 volts. So, 20 times logarithm of 2 volts times 0.775 ah, divide 0.775 volts, sorry, equals 8.2 dBu. And itong mga unit nga na ito, dBu, is normally ginagamit natin pagka nagmamatch tayo ng mga hardware natin. Especially sa analog. Okay? Ngayon, si DBU, yan yung madalas natin nakikita sa metro ng ating analog na mixer. Again, balikan natin yung ating amplifier kanina, okay? May sensitivity siya na tatlo. 0.775, 1 volt or 1.44. Okay? Normally, yan yung pinamimilian. Ngayon, si mixer nga natin, DBU yung unit. So, paano natin malalaman? ang tanong, hanggang anong DBU sa mixer yung limit natin para ma-achieve natin tong 0.775. Kasi nga, pag lumampas tayo doon sa DBU na yun, madi-distort yung ating signal. Okay? Si 0.775 volt equal 0 DBU. Si 1 volt equals 2.2 DBU. Si 1.44 volts equals 5.38 DBU. Ibig sabihin pala, pag sinet natin yung amplifier sensitivity natin ng 1.44, pwede kang umabot sa mixer mo ng 5.38 dBu. Doon sa metro mo sa mixer, okay? Sunod natin is dBV, yung capital na letter V. 0 dBV equals 1 volt. Ibig sabihin, ang reference niya is 1 volt, okay? Formula is 20 times logarithm of voltage natin na measure over 1 volt na reference, okay? Halimbawa, meron tayong output voltage na 2 volts. So, 20 times logarithm of 2 volts na output over 1 volt muna reference equals 6 dBb. Okay? So, try ulit natin i-verify siya. Siya is 20 times logarithm of over 1 volts na reference is 6 dB. Okay? Sunod natin, dBW. dBW is power naman siya. Ang reference is 1 watt. Formula is 10 times logarithm of yung power na minimeasure natin over 1 watt na reference. Okay? Halimbawa, may output tayo na 50 watts. So, ang formula is 10 times logarithm of 50 watts na output over 1 watt na reference. Which is 17 dBW siya. Okay? Ngayon, itong isang unit natin, dB, power level or acoustic power, is madalang siyang ginagamit. Normally, for uh, lang natin ng room reverb. Pero sa ngayon kasi, hindi na siya ginagamit since dBSPL na rin lang yung ginagamit natin. Meron, meron, meron tayong sound level meter. Okay. DBSPL, ito na yung pinakagamitin natin sa casual conversation. Ito yung actual na nadidinig natin sa ere. Pag tumunog yung speaker, pwede natin sabihin, Sir, siya is 90 dBSPL. Sir, siya is 105 dBSPL. Okay? Ang reference niya is 20 microPascal. Ano ba ito? Ito ay air pressure. Okay? Ngayon yung 20 microPascal equivalent siya sa 0 dB SPL, okay? And siya is yung threshold of hearing natin ng tao. Yung fresh na tenga, okay? Ibig sabihin lang nito, yung pinakamahina natin na pwedeng makinig. 'Yun yung 0 dB SPL. Which is ang reference natin doon is yung fresh na tenga ng bata. Okay. Ang formula natin is 20 times logarithm of kung ano man yung ating pressure over 20 micropascal. Okay. Halimbawa, meron tayong output na 1 pascal. Yan yung ating air pressure. Okay. Yan yung pressure na bumanga. Ngayon, ang formula niya is 20 times logarithm of 1 pascal over 20 micropascal. Ang sagot sa kanya is 94 dB SPL. And additional uh, knowledge lang natin, yung 94 dB SPL is siya yung ginagamit na standard na pang-test ng ating mga microphone. Ibig sabihin, magpapatunog tayo sa speaker natin ng 94 dB SPL, okay? And then, merong microphone sa harap. Pagka nasagap yun yung microphone, magbibigay siya ng voltahe. So, yun yung kanyang uh, microphone sensitivity. Okay? And, mag-discuss na lang ako ng bukod na topic doon. Ngayon, DBSPL, yan yung madalas natin nakikita sa mga speaker, minsan nakatatak. Si uh, RCF, r 745, meron siyang 133 dBSPL. Maximum. Okay, maximum siya. 132 naman kay 735. And so on. Okay. Yan yung madalas na nakalagay sa specification since siya yung una nating tinitignan. Halimbawa, itong si QSC na E215, siya ay passive na dual 15. May nakalagay siya rito na ang maximum daw niya is 134 dB. Again, pagka nagtitingin tayo ng speaker, wag natin pagbasihan yung maximum na SPL kasi hindi naman talaga siya nagagamit. Kaya lang siya na speaker, pero hindi natin siya dapat ma-reach kasi pwedeng masira yung speaker natin. Okay? Ngayon, dito tayo mag-base. Power capacity is continuous and peak. Ang peak daw niya is 4,000 watts. Okay? ang continuous is 1,000 watts. Ang sensitivity niya is 98 dB. Pagka sinuplaya natin siya ng 1 watt galing power amplifier at 1 meter. Ang ibig sabihin nito, may speaker tayo dito. Okay? And then meron tayo ditong sound level meter sa harap, yung pang metro natin kung gano'n siya kalakas. Ngayon, si speaker, susuplayan natin siya ng 1 watt galing kay power amp. Tutunog siya na. Ang nabasa daw ni sound level meter ay 98 dB. Yung pagitan ni speaker at saka ni sound level meter is 1 meter ang pagitan nila. Okay. Ngayon, compute natin. Ano ba yung nominal na SPL dapat ni E215? Again, pag 1 watt, 98 dB siya. Okay? pagka 4,000 watts, 134 dB siya. Ano naman daw pagka 1,000 watts lang? Ano naman yung kanyang dB SPL? So, again, pag 1 watt, 90 dB, 98 dB SPL. Pag 4,000 watts, 134 dB SPL. So, anong nangyari kasi doon is, uh, 10 log of 4,000 watts, ito yung peak na and then reference natin is 1 watt, equal siya sa 36. So, ang gagawin natin, yung 98, dadagdag natin ng 36, equal siya sa 134. Okay? So, tama siya doon sa specification ni QSC. Ngayon, hindi natin siya pinagtitingnan. Ang kailangan natin malaman is yung nominal. Ang nominal is pagka 1,000 watts naman daw. Okay? Which is 30 dB yung idadagdag. So, basically, 98 dB plus 30 dB equals 128 dB SPL. Okay. In short, si QSC-E215 na dual-15, ang nominal na power output niya ay 128 dB SPL. Sa so, 1000 watts yan. Ngayon, uh, bigyan lang natin ng idea yung dB SPL Again, yung 0 dB SPL is yung pinakamahina natin na pwedeng makinig. Then, itong ating loud music is around 95 dB. Okay? Rock music or mga EDM, napalo yan ng 120. 115. Okay? Yung threshold of pain, around 125 dB SPL, siya na yung makakasira ng tenga natin. Okay? And, pagka na-reach siyang ganyan, hindi siya pwedeng magtagal ng, halimbawa, 5 seconds, 10 seconds. Depende na. Sunod, DBA and DBC. Ito naman ay ginagamit nating unit na ito kapag ka nagme-measure tayo ng lakas ng speaker or ng ating buong sound system. Yan is, meron siyang weighing kung saan si ating device, pagka nagbasa siya ng pink noise, halimbawa, ang babasahin niya is kung ano talaga yung nababasa niya. Okay? Noong device, na yung device na yun is, halimbawa, perfectly uh, manufactured siya. Okay? Kung saan, ang may measure niya is kung ano mismo yung output ni speaker. Yun yung DBC. Meron lang siyang konting low contour sa low end and sa high end na frequency. Ngayon, sa DBA, si DBA, ginagaya niya yung pandinig natin. Okay? Ano ba ibig sabihin nun? Okay? Ito yung mga units na pwede natin gamitin. Bawa, 100 dB, SPL, ito yung mga unit, no? Uh, 100 dBA, o kaya naman ay 100 dB SPL, A-weighted, o kaya naman ay 100 dB A-weighted, or 100 dB SPL, A-weighted. So, yun yung mga pwede nating uh, unit na gamitin. Okay. Ngayon, try natin i-compare tong DBA at saka DBC. Si DBA, yan yung itsura niya. Pagka binasya siya ng sound level meter. Okay. Ang, uh, ang karakteristik characteristic ng tenga ng tao, pagka nakadinig siya ng pink noise na flat, is hindi siya pantay malakas ang pandinig natin sa around 2 kHz, 3 kHz, 4 kHz. Pero yung low end, which is itong mga banda rito sa low frequencies, okay? 250 Hz, 63 Hz, 125, mahina yung pandinig natin dyan. So, parang ganito yung kanyang curve, okay? And then, dun sa high frequency, yung napakatinis, mahina din yung pandinig natin dyan. So, ganito yung curve niya, okay? And ito na yung pinakamalimit na gamitin lalo kapag ka, nagme-measure tayo ng sound system. Okay? Si DBC naman is meron siyang konting contour dito sa low frequency and high frequency. Hindi natin siya masyadong ginagamit. And ito yung comparison ng dalawa. Itong pula ay si DBA. Yung green is DBC. DBFS naman tayo. Walang standard na conversion from analog units na DBU, DBV na capital B, DBW, DBM, etc. papunta sa DBFS, okay? Ngayon, ano ba yung DBFS na yan? Siya is unit kapag ka digital na yung system natin. Digital mixer, DBFS yan. Pagka pumasok na yan ating analog signal sa audio interface, si audio interface, ang ini-output niya is DBFS na rin. Ngayon, paano natin i-convert yung analog to digital na signal? ADC ang ginagamit, okay? ADC, ibig sabihin, analog to digital converter. Ngayon, meron lang tayong dalawang factor dyan na kinoconsider agad natin, which is yung sample rate and bit depth. Sample rate is, ito yung mga 44.1 44 kHz, 48 kHz, 96 kHz, 192 kHz, and yung bit depth which is yung amplitude ng signal natin, hahatiin natin siya sa maraming bits, okay? And yun yung bit depth. Ngayon, sa ating ADC, naroon lang siyang ilang process na ginagawa. Una is sampling kung saan hinahati natin sa maraming hati yung ating signal. Okay? Pag nahati natin siya, kagaya nitong gate-gate na to, kinu-quantize natin siya. Ang ibig sabihin ng quantizing is, ang bawa, itong isang to, ano ba yung value niya pag inati-hati natin siya? And then, pag na-convert na natin siya, pag na-quantize na natin, i-convert na natin siya as binary data and then yun na yung ipapasok natin sa ating mga computer. Okay? Ngayon, focus tayo dito sa bit depth. Bit depth is yung ampli amplitude niya. Uh, halimbawa, yung resolution natin is para malaman natin, kinakailangan natin malaman ano ba yung bit depth natin. Sa ating mga audio interface, ah, sa do or yung digital audio workstation, baba uh, Adobe Audition, Pro Tools, Studio One, Cubase, Reaper, Reason. Na, normally meron siyang 16 bits or 24 bits. Ang ibig sabihin lang nitong 16 bits is meron siyang labing-anim na binary data. Okay? Yung labing-anim na binary data, ang katumbas niyan is, para muna rin hinati yung amplitude ng, yung pinakamataas na amplitude muna pwede, is 65,536. Kung siya ay 16 bits, okay? Ngayon, ano yung formula natin para makompute natin yung kanyang dBFS? siya is 20 times logarithm of kung ano man yung amplitude niya over dito sa reference natin na eh, 16 bits which is yung 65,536. So kung nangalhati siya, ba 32,768 over 65,536. So kalati siya na no? Negative 6 dBFS siya. Ngayon, kung mapapansin nyo, ang reference natin is yung pinakamataas. Zero DBFS, siya yung pinakamataas. Okay. Ngayon, pag 24 bits naman, is para nating hinati yung amplitude ng 16,777,216. Okay. So, halimbawa, umimik tayo, ang naabot niyang value is uh, 1,234,576 over itong reference na to, siya is negative 23 dBFS. Okay. Mag-discuss na lang ako ng bukod para dito sa ating ADC. Kasi medyo mahaba-haba ito. Ngayon, sa DBFS, sabi ko nga, walang standard na conversion dito. Sa Europe, sabi nila 18 DBU is 0 DBFS. Ano daw ba ang equivalent nitong 18 DBU? So, try natin mag-compute. Uh, 18 DBU is... 0.77 uh, sorry 0.775 times antilog ng uh, 4 ah sorry ta 4 over 18 So, Ah, rektad. Hmm. Point, ah, sorry. 18 dB is 0.775 times ah, sorry, <laughs> nalita ako. Sulat ko lang siya. Uh, she is 18 dBu equals uh, 20 log of ito yung inahanap natin over 0.775 okay so she is 18 over 20 anti log of uh, 0.775 times yan So, ito daw pala yung formula natin. Okay? Yan. Type ko ngayon siya. Uh, 0.775 times antilogaritan ng 18 over 20. So, sya ay 6.16. Okay? 6.16 dB. And yung iba, nabaka si US, 24 dBU daw dapat yung 0 dBFS. Si Japan, France is 22 dBU daw ang kanyang 0 dBFS dapat. German, Belgium, 15 dBU lang daw dapat. So, wala talagang standard na. Ngayon, isa pa dun sa ating mga hardware, halimbawa si uh, Behringer X32, ang kanyang maximum output is 21 dBu. Ibig sabihin, yun yung kanyang 0 dBFS kasi siya ay digital na mixer, okay? Si amplifier na D80 ng DNB Audio Technic, ang kanyang 0 dBFS na input ay 27 dBu. So, wala talaga standard na. Okay? Ngayon si LUFS naman, Walang standard na conversion pa rin si analog units papunta dyan. And si LUFS is ginagamit lang siya kapag ka nag-upload na tayo ng ating master uh, mastered na music papunta dito sa mga platform natin kagaya ng Apple, Music, Amazon, YouTube, Spotify, Tidal. Yan na. And itong reference na to is nakuha ko sa masteringthemix.com. Ngayon, ito yung comparison chart ng ating mga unit. Si RMS, nandito siya sa pinakakaliwa. So, dito tayo mag-base na. And si peak, itatimes mo lang naman lagi siya sa square root of 2, which is 1.41. RMS, voltage na. Ngayon, dito muna tayo sa dbu. Again, si 0 dbu, equivalent siya sa 0.775, okay? Ngayon, si 0 dBV, equivalent sa siya, 1 volt, okay? And ngayon, itong dBm, kinakailangan, meron tayong impedance na gagamitin para makompute nga natin yung power, which is ito siya, okay? Ngayon, paano daw natin mako-convert or paano natin mako-compare yung dalawang unit? Halimbawa, itong uh, 4 DBU at saka negative 10 DBV. Additional information, itong si 4 DBU, yan yung professional level natin. Yan yung normally output ng ating mga mixer or processor. Si negative 10 DBV, siya is yung output ng mga consumer level natin, kagaya ng mga CD player, mga ganun na. Ngayon, para makonvert natin siya or makompare, kinakailangan pareho yung unit nila. And take note, magkaiba sila. Isang DBU, isang DBV na capital B. So convert natin si DBU na. For DBU, equals 20, times logarithm of V over 0.775. So yung V yung inahanap natin. So si V equals 1.228 volts. Okay? Ito yung formula niya. Ngayon, si, may voltage na tayo. Convert naman natin siya sa dBV, Okay? So, dBV equals 20 times logarithm of 1.228 over 1 equals 1.78 dBV siya. So, in short, si 4 dBU daw pala is equivalent sa 1.228 volts na equivalent din sa 1.78 dBV na capital B. So, ang difference daw niya is 1.78 dBV minus negative 10 dBV is 11.78 dB. And ito yung kanyang uh, level comparison nasa kanan. Ito si DBU, okay? And ito si DBB. Ito yung voltage natin. So si 0 DBU, 0 DBU is 0.775 volt siya. Okay? Ngayon si 0 DBB is 1 volt siya, okay? Si 4 DBU is 1.28 1.228 volt siya. Talang si -10 DBB is 0.316 lang. Okay? So, pag kinonvert natin si 4 dB, yung papunta sa dBb is 1.78. So, 1.78 minus negative 10 is 11.78. Okay? Yun lang naman. At sana may natutunan kayo sa akin. Muli, uh, salamat sa panunood, pakikinig. And, ayan, sana pagka nakipag-usap tayo sa mga kapwa natin sound operator or uh, sound technician, magamit natin itong ating natutunan. Okay? And I'm sure, marami sa inyo magagaling na pumihit ng ating mga sound system na equipments, matalas yung pandinig, magaling mag-mix, magaling din mag-master. Pero medyo kulang sa kaalaman dito sa sa ating mga units na ginagamit. So, ito, dagdag kaalaman lang. Okay? So, yun, sana nakatulong ako sa inyo at may natutunan kayo sa akin. Muli, salamat sa pakikinig at ako ulit si Chris. Peran BNB Pro. Maraming salamat.